winner na may sunog na lotto ticket, maaari nang i-claim ang kanyang prize. Natatandaan mo yon, partner? Friends na kaya kami. Ano ka ba? Ako nga kakainuman ko na kahapon. Lumabas na kami. Nung nalaman ko makaklaim niya na yung prize niya. Sabi ko, pwede na itong kaibiganin. Natatanda mo, pinalita ko to last year. Na nanalo siya ng yung kanyang lotto ticket has the winning combination. Kaya lang, nakita ng anak niya or basta kamag-anak niya na nalukot. So, ang ginawa, plinansya po, mga kabisyo. So, syempre, ang kinalabasan ng ticket, nasunog. So, dahil nasunog, yung part of the ticket na merong winning combination, hindi na nababasa o hindi na readable by the machine. Correct. Ang sabi so, naman, akala ng marami, hindi na makukuha. Ang sabi naman ng PCSO, hindi naman sinasabi namin hindi makukuha. Ang sinasabi namin, maghintay tayo ng 1 taon. Kung walang mag-claim at pumasa ka sa lahat ng mga test, edi makukuha mo. At yun na nga ang nangyari. Wow! Congratulations! Napakaswerte, mamaya lalabas magkakape nga ulit kami mamaya dyan eh. Talaga magkakape? Kami mag-dinner kami sa Sofitel. Kayo kape-kape lang. At rin mo lang budget sa'yo. Sa akin buffet. Kasi kami, kasi mag-uusapan namin yung business namin dalawa. Sabi niya, ito trip mong business, sige maganda. Ganon. Kasi ako kilala, sabi ko, may mga connection ako dyan. Ganon. Ako partner din niya ako pinahirapan. Pag-dinner niyo na ako sa Sofitel partner, sa buffet, sa Spiral partner. Ibibigay niya pa yung pera. Specific ako Spiral. Asa ka. Baka sakali may kinig eh. Pali mo listener natin. Ibibigay na lang niya sa akin yung pera, pahirapan niya pa mong business. Ikaw, pahirapan ko pa mag-business. Ako, ibibigay niya lang sa akin yung pera. Hindi, sabi niya kasi sa akin, mag-business tayo, pero ito na yung porsyento mo, ilang bilyon ba gusto mo? Wow! Ilang bilyon? 12 billion lang naman. Ay, billion lang ba? Congratulations sa'yo, di ba? In the end, the truth shall always prevail, di ba? Kasi ang claim niya naman ever since partner na totoo na yun yung winning combination niya. Totoo na siya yung nanalo, ito lang talaga yung nangyari. So, pumasa siya sa lie detector test, sa mga polygraph test, sa lahat ng mga verify kung yung talagang ticket na yun. Lahat ng klase ng test partner, pinag-take nga siya ng comprehension exam eh. Saka psychological. Lahat na, ba't pinitake nga siya ng civil service exam? Pinasa niya lahat. O ayun, ibibigay na daw sa kanya ang kanyang prize money. Yun sinasabi natin mga kaibigan, kagaya ng love story sa ating mahiwagang Burnay. Yan. Naka-ano talaga to eh, naka-blueprint. Naka-pattern na. Correct. Ang bagay na nauukol ay talagang bubukol pag para sa'yo. Kung para talaga sa'yo, ibibigay yan talaga para sa'yo sa takdang panahon. Tama. Baka kailangang mangyari muna yan kasi baka mamaya, partner, hindi pa panahon. Baka nung panahon na yun, may umaaligid sa'yo na mga ahas. Correct. Diba? Na pwedeng nakawin yung pera mo. At ngayon, wala na siguro yung taong yun. Kaya ngayon na, ibibigay sa'yo yung premyo. O maaaring binigay ng mga pagkakataon kasi hinintay muna ni Lord na ma-realize mo yung mga bagay dapat mong pahalagahan ng blessing na ito para sa iyo. Maaaring ganun. At ibigyan mo ang tambalan, di ba? I-share mo ang blessing na yan. Kasi 2 beses ka nang binalita sa tambalan. Noong unang beses na nasunog yung ticket mo at ngayon na nanalo ka. O, di ba? Senyalis yun. Correct, na kailangan magbigay ka sa amin. Ay, no, nakaka-learning talaga. Congratulations! Congratulations! Sa lahat ng mga kabisya natin na nakatanggap ng magandang balita ngayong araw na ito, congratulations muli. Yan, ingatan po at pahalagahan ng mga biyayang yan. Correct! Truly na walang halong eklavu, kapiling at kabanding pa rin ang inyong paboritong tambalan sa radyo. Ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio Kengres Chuper. Na nagsasabing, noong bata pa ako, takot ako sa dilim. pero ngayong matanda na ako, nakikita ko ang bill ko sa Meralco, grabe, mas takot na ako sa liwanag.